Hello everybody. Now our lesson for today is about to how to make a chicken coop. Yeah, yes, you're right. And What is chicken coop? it's a chicken dung, Ano ba? chicken poop. Kulungan ng manok for short. Ay, for short in Tagalog. Assistant na, kaway-kaway ka dali. Ang palpus ba? So, ano na yung gagawin natin ngayon? Papel. Ay, ballpen. Saan yung ballpen? Mr. Abolo Boy of all trades, can you please explain to us what is happening now? Can you explain to us? No. No measure, just No. directly nailing the wood, no measure at all. Yeah. Excellent. Very good. This is how not to make a chicken coop. No measure. Para dublit no. Ganyan kaliit. Tapos ilan sila? Diyos ko, hindi na. Ano yan? Nakatayo lang sila. The chicken. Wait. May assistant. Assistant. Si Supervisor Bowie. Supervisor Bowie. Bowie. Boy, good boy. Pugi-pugi. 6 feet. Doon ka, hawakan mo dali. Pagan. Bowie. Hihihihi. Dito muna. Ay, isa-isa para makagalaw siya. Pag dubihin mo kasi agad, hindi na makuha yung angle. Ay, ano niya. Bagay, wala naman ka. Sige, diretso.
Hop. Okay, dapat pinantay mo dito para lagyan natin kawalan. Sige na, okay. Hop, isa pa. Sige, duglihan. Yan. So, this is what we finished today. Yan. Yes, malapit nang matapos ang aming kulungan. Yan, ang aming kulungan. Ting! Yan. Ayun na. Balik na natin. Okay. Pasok na natin ang pagkain nila. Okay lang ba yan? May langgam? Hindi kaya sila langgamin? Mamatay sa langgam? Okay. Kain. At tubig. Okay. Testing 1, 2, 3 na tayo. Kasi ako daw pa-experience. Maaga na. Okay. Alaman muna natin. 1 chicken. 2 chicken. 3 chicken. Welcome home. Yeah. Oh my God, ang ganda. Ang ganda. Yun yung mga chicken. Meron pa. Nako, Mimi ah. Meron tayong bisita. Yan, nag-aabot-abot. Si Mimshi. Yay! May bisita na. Okay. Pasok na natin. Last one. Yay! 6 chicken! 6 chicks! Madami pa yung naman ito. Yan! Panoorin natin sila. Kumakain na sila eh. Yan o. Bakbakain na. Bakbakain. Yung isa, busy. Makiusyoso doon. Uy! Mi, huwag mong awayin yung mga chika natin. Panoorin natin sila.
Bising kumakain. Yan. Happy eating chicken. Tapos, yan, ito yung tubig nila. Doon, para hindi sila mabasa. Okay. Pakawalan na kaya ito yung damulag. Ay, hindi, kumain muna. Day 1. Day 1 of our chicken program. Sino yung mga new friends mo? Si Kuya nandun pa, nagaingay-ingay. Yung hawakan namin, may anay design pa yan. Nature has designed our door lock. Ayan na, ayan na, ayan na. Buwi. Baka mamaya sa ilalim niya pala madali hindi natin nilagyan ng doble sa ilalim. No? Aroy, patay. Ha? Aroy, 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 yung tali! Yung tali! Aroy, sablay! Tali, tali mo dyan. Sablay! Okay na tayo. Paya mo.